Do. Usus. Usus. Ay nako. Ay nako. Ito po ang tamang pagluto. Dapat naka-face shield. Pagluto ng among paksi. Oh. Khalil. Khalil. Di mo ng hand, ha? That's your hand. Tanaway mo hand. Khalil, love mama. Khalil, love mama. Oh, oh, do. Usus. Usus. Ay, tabian kayo. Kamot si mama mag-vlog. Is that your hand? Ha? Is that your hand, Khalil? You discovered na your hand? Ha? Hindi mo tayo ng boss? Kaon na kaming Madi, nagdungan mi ganiha. Behave lang, mag-ilis tayo sa nina na. Oh no! Sumbagon ti karon. Ben, kaos dimple, Ben. Dimple, Ben. Kaos dimple, Ben. Smile. Suya, papa. Kaos yung dimple. Eh? Smell ko, Ben. Wow! Bad breath. Oh, badre. Si Papa dito, bad breath. Ben. Wow! Kabango-bango. Wow! Kabango sa breath. Sige, istorya, Ami. Wow! Kabango sa breath. Ay! Wow! Wow! Yeah! Lagot sa Papa. No. Hibi. Ay, nako. Ay, nako. Da, kasabi lang. Oo. Sabi. Nos-tunos. Da, kasabi nas, papa. Nos-tunos ta, nos-tunos. Ya. Samo ko no ka, oy. Uy, katabian. Our very talkative baby. Kita na siya sa camera. Is that your hand? Huh? Oh, is that your hand? Wow! Lately, yan na yung ano niya, yan na yung hobby niya. Tingnan yung kamay niya. Sabi nila sa mga 2 months daw, sa mga pagka 3 months, nadidiscover na nila yung kamay niya. Wala pa siyang 3 months, na-discover na niya yung kamay niya. Paano pa kaya pag na-discover niya yung paa niya? Kasi nakikita ko si Butchok, inaano na niya yung paa niya, inaabot-abot. Sobrang cute. Hello, baby! Nag-change kami ng diaper. Aray! Ay! Sabak ko na kayo. Wala. Prituhan ako ng bili. Prituhan na naman. Mag-inon muna na ang ka. Sige. Mag-isda na punta ko eh. Lagi, sa? Diba? Pero baboy. Baboy lang saan eh, baboy. Mag-inom ng baboy. Ano? Mga baboy na gani, baboy na sa mata. Binos, mama, papa, no? Sige lang, dagan mo kami. Ano? Khalil. Baboy is mama lang, basta dagan kami, ha? Chikiling-kaling. Luto ko yung katawa eh. Chikiling-kaling. Mahagwa na dyan kami. Chikiling-kaling. Asus. Chikiling-kaling. Oh. Chikiling-kaling. Asus. Maglisgag-lisgag man na, kalibangon ka? Mag-oo ka? Asus, mag-play-play ta na, mag-play-play. Boo! Panis! Hindi, lingaw kay siya. Hindi. Lipay ka? Ano naman na? Sige, yaw. Do.
ko dyan. Nahagard ko. Nag-ilis lagi kong diaper, nahagard ko. Kasi ang likot-likot na ng bata, bihisan. So today, hello guys! Hindi ako nakapag-intro pero anong araw ba ngayon? Tuesday. Wala lang, naisipan ko lang mag-vlog kasi magluluto kami ni Mads. Or siya lang pala. Magluluto siya ng paborito kong paksiw at saka fried pork ba? Kanang, sa may tawag na. Pagudpud bitaw nga baboy. Yung crispy na pork. So, bumili muna si Mylabs ng isda sa palengke. So, yung uunahin ni Mads is yung paksiw. Lingawan niya eh. You know. Sulit ra day ni pagkapalita di ay. Oo. Pati madutanan. Nagbantay. Pati ang magbantay na nalingaw man. Ang bilis na ma-expire ng mood. Marinig yun? Reklamo na. So, ayan yung letdown ko kanina. Tapos ito yung napump ko kanina. I-ano ko siya, ipagsasama para maging 3 ounce. Ang tingog ng bata. Wait lang. Ang laki ng busis. 2 months old, ang laki ng busis. Siya nga na yun yung kong bibiyaan, dere. Iyan po na, iyan po. Awa, Mads. Ayan, po ano siya. Kapit 5. Pwede niyo ugmas. Buntag, pag buntag na. Dagan siya matutoy, buntag. Mabinda na sa mga. Nanonood kami ni Khalil ng K-drama. Nakita ko to sa stories ni Heart, That's Heart. It's okay na to be okay. Maganda daw. Tagal ko na hindi nakakapanood ng series. Si Khalil lang kasi lagi kong pinapanood. What? Ayan. Ginagawa kong movie si Khalil. Lagi ko siyang tinititigan. All day, every day. Zaman! Drink na milk, drink milk. Saan na siya, Mads? Kaya ba't nga siya, bantika? 2 ka kutsara na. Dahil yun, asin. Diretso na siya prito. Dili na ka mag-adit to. Panood ni Man sa YouTube. Ayan, tapos diretso na daw siya prito, asin at mantika lang. So, magbantika pa ka dira sa kuan. Mo na yung mantika? Okay. Kaya nagdidi man yung usa. Didire lang yun pa niyo. Nag-record na. Dito kita mas lamihan ko sa May yan sana, may. Nasa siya yung sudan eh. Di siya papirdi na mong mansda. Nasa siya yung sudan. Tanawa Mads, unsay bakareta. Wa siya ka ba unsay bakareta For today's dinner is magluluto si Madi ng guys, ng paksiw na isda. Yung isda na gagamitin namin is yung yung isda sa bato ba. Yung alam ko lang dito is ito, parrot fish. And itong to, hindi ko na alam yung mga pangalan nito. Pero si Madi, alam na alam yung mga pangalan ng mga isda guys, no? Kabisado yung mga isda na yan. Pero ito lang yung familiar sa akin. Pero ito yung mga masarap na yan ipaksiw eh. Ayan. So, 3 piraso. And then, din si Madi, nagprito din ng isda. Isda? Yung karne ng baboy, ayan sobrang dami. Ayan, sobrang dami ng ulam namin ngayong gabi guys. And ayan, bumili din ako kanina sa labas ng baka. Yan kasi na-miss kong kumain ng baka, no? Yung bakareta. Ito, bakareta. Tapos ito, baka din to, yung ordinary lang yung sinabawang baka. So, yung difference ng dalawa is yung bakareta, medyo malapot yung kanyang sabaw. And then ito is hindi malapot yung sabaw niya. Unsa? Fish shield naman. Pisik? Oo, bitaw no? Sakto gina fish shield. Ayan, sinisimulan na ni Madi yung guys, paksiw. Lagyan lang ng mga lamas, sibuyas, atsal, silispada. Ayan, tapos meron pang luya at saka garlic. So
Suka dayon. Yan, ganito po ang tamang pagluto. Dapat naka-face shield. Nagsabay ng lutuin. Yan yung piniritong baboy. Tumatalsik. Yan, malapit na matapos yung piniritong baboy. And nandito na yung paksiw. Happy na siya maluto. Ayan, dami naming ulam guys. And yung paksiw. Sakto rin niyang isda ipalit. Oo! Nagkalami. Tapos, ayan. Perfect partner. Lasang paksiw na naman ang iyong gatas. Hoy, bata. Nasang tibok balay. Istorya siya siya sa mga duaan eh. Yay! Luto na among paksiw. Yum. Suya Khalil. Ayan na yung pritong baboy. Ayan. Tapos yung paksiw. Dami naming ulam. Meron pang binili si Mylabs sa labas na ganyan. Kasi nag-crave daw siya. Ayan. Una ko ni mo, Mads. So, mauuna akong kumain kasi nakakain na din si Mylabs. Ewan ko kung kakain pa siya ulit. Pero, ayun. Itom na din ako. Nagkausap ako ni Kaon Wadlawa ba? Guys, may bagong expression si baby. Nag-ano kami dito ba? Nag-nose to nose kami ba? Yan siya, oh. Nose to nose sabi, pero parang maiyak siya. Takot siguro siya sa akin. Ha? Nose to nose. Nose to Oh no! Wala mong gagawin. Giyaway kang papa. Kabaw na lagi siya mga. Lang. First time ikakuha na niya maybe. Baksig bahoan ka sa baba ni Papa? Basin! Ba? Dili ka mag-open sa mouth. Or basin sa mukha na siya, mi. Sa baba mo Sa to? baba. Wala ni hippie, oh. Gusto na! Ano sa baba? Gida ito, mi. Papa. Oh no! Ayaw na. Wala. Wala man no. Uy, luwi ka. Ayaw Baba pa? Ginakon mo yung siya. No. Pero nagkatawa na po. Wala man kagiaway ni Pukulong. Ngay. Kailakon na. Kailakon na mama. Kailakon pa ng mama eh. Naiyak si mama. Naiyak kang baby. Ano mo magagawin? Wala mong kagiaway ni Papa. Nag-prepare naman ta. Papa na siya. Baho nga May aliw na aliw dito na bata. Naman kayo. Dapat hindi na nadalihan niya. Dapat nga i-improve pa. Mag-score kayo kung ano sa mas maganda. Pinapanood mo yung mamagpapa mo? Ha? Aliw na aliw ka? Aliw na aliw siya. Ngunit ang iyong pagmamahal. Ano daw ko siya napil? Dapat daw nasa dila. Naglaway. Chinkykita daw.